Pagtatayo po ng Department of Migration and Development at mas mabigat na parusa sa illegal recruitment ang ilang panukalang batas na ihahain po agad ng isang OFW party list sa pagbubukas ng 17th Congress sa susunod na buwan. Alamin po ang iba pang OFW bill sa Balitang Global ni Jerome Fadriquela. Siya si Cheryl, hindi tunay na pangalan. Niloko ng agency, muntik na nga maghahasa sa Saudi. Hindi pa naibigay sa kanya ang kanyang sahod. Mahirap yung sitwasyon dito, tulungan nyo ako kasi namumugbog sila, ginugutom nila kami dito. Paulit-ulit kami binibenta na binibenta sa mga employer pero hindi kami sinesweldohan. Isa lang si Cheryl sa napakaraming kaso ng pang-aabuso sa mga Pinay household service worker. Isa ito sa dahilan kung bakit naniniwala si Representative-elect John Vertiz ng Axe OFW party list na panahon na para magkaroon ng hiwalay na departamento para sa OFWs. Pagka natupad yung pagkakaroon ng Department of OFW, lahat ng mga polo o yung tinatawag nating ILAB ay ililipat na sa bagong departamento. Nang sa ganun ay masuportahan natin ng pondo, dapat kasama na rin dyan yung legal assistance o yung mga tinatawag nating legal attaches na naka-standby sa ating mga embahada o sa ating mga polo offices na siyang tutugon ng agarang pagtugon pag kami nangailangan ng mga OFW. Sa umiiral na sistema, iba-ibang ahensya ang nilalapitan ng mga naaabusong OFW. Hindi kasi nila alam ang gagawin. Kailangan din ng mas matibay na batas na magpoprotekta sa mga household service worker. Wala namang balak na magsunong ng batas si Vertiz na magbaban sa deployment ng household service workers. Hindi pa raw ito napapanahon. Sang-ayon din ang Global Filipino Movement, mas bigyang prioridad na magkaroon muna ng mas maraming trabaho sa Pilipinas bago pag-isipan ng ban. Kung ibaban mo siya, ano yung maapektuhan? Or is it a question of looking into the existing policies ngayon? At kung maaari, i-change yun. Ayon sa amended Migrant Workers and Overseas Filipinos Act, life imprisonment at 2-5 milyong pisong multa ang pinakamatinding parusa. Pero yun ay kung mahuhuli sila. Maliit din ang 5 milyong pisong multa dahil karaniwa ay malalaking sindikato ang nasa likod ng illegal recruitment. Sa mga probinsya rin mahilig mambiktima ang illegal recruiters, kaya kailangan isama ang local government units para masugpo ang illegal recruitment. Isa sa ating mga batas na isusulong na itong darating na 17th Congress ay ang pag-activate ng mga migrant help desk sa lahat ng local government unit. Kasi nasa batas yan na dapat merong provided migrant help desk para sa mga pamilya ng mga OFW. At ang gagawin natin dyan ay i-improve natin na magkaroon ng registry ang mga local government sa lahat ng mga constituent nila na umaalis o nag-a-apply papuntang ibang bansa. Isusulong din ang party list ni Vertiz ang 24/7 monitoring ng mga household service worker. Sa kaso kasi ni Cheryl, mabagal ang naging takbo ng kanyang kaso. Pinayuhan pa raw siya ng kanyang agency na tumahimik pag nasa Pilipinas na imbis na magreklamo. Jerome Fadriquela, ABS-CBN News.